pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Simulan na po natin ang unang draw para sa draw number 3463. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. Ang first winning number ay 19. Number 19. Ibabalik po natin ito para makasama sa pangalawang pagpili. Timer ready. Ang ating second winning number ay 10. Number 10, official winning combination for our Double Luck Draw Day, May 18, 2025 are numbers 19 and 19, 10 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Nerissa Velasquez. Lagi po natin tatandaan, PCSO with you over sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw results for our draw of the day are numbers 19 and 10. Numbers 19 and 10 in exact order. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Ang pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan.